sitting blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video ay share ko sa inyo kung paano mag-hide ng number of subscribers sa ating YouTube channel. Okay guys, start na tayo. First, punta tayo sa ating Chrome. Ayan, click natin yan. And then, ayan, next ay punta tayo dito sa youtube.com. Click natin yan. And then next ay i-click natin itong tatlong dot sa itaas. Ayan. Click natin. And then click natin ang desktop site. Ayan. Check natin yan. Ayan guys, hintayin lang natin kasi naglo-loading pa. And then next ay itap natin itong ating profile icon sa gilid. Ayan. Click. Punta tayo dito sa your channel. And then next ay i-click natin itong customize channel. Para dalhin tayo sa ating YouTube Studio dashboard. Okay. Ayan guys, dito may makikita ka. Itap natin itong settings sa ibaba. Yan sa gilid. Click natin yan. Laki-lakihan lang natin. Ayan, tap. Ayan, dadalhin tayo dito. Then, click natin itong channel. Then, click natin ang advanced settings. Then, scroll down lang natin guys. Ayan, dito makikita natin ang number of subscribers. So, ang gawin natin ngayon ay i-untap lang natin yan. And then, dito sa gilid, mayroon ka makikitang save. Ayan, save. Click natin ang save. Ayan siya guys, saving na siya. Tingnan natin kung meron pa ba tayong number of subscribers. Punta tayo sa ating YouTube. Click. Ayan siya guys. Na-hide na siya guys. So, hindi na natin makikita ang ating number of subscribers. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!